Ito na lang naman sa Thailand, mga akla! And I'm back na nga mga ka-shootables. Nandito na nga tayo sa ating night market. Dito lang yan sa border ng Thailand and Malaysia. Diyos ko, akla, di ba? Last 7 years, pumunta kami dito at super dami ng tao. And guess what? Ano nangyari? Ito na nga, the truth behind the borders, guys. Yes. Due to pandemic, wala na masyadong Tingnan nyo, people oh. around. At saka, Box, parang ang lungkot isipin na, syempre, nag-expect tayo ng night market, but wala nang tao. So, wala May nang market pa rin, pero... hindi na ganun wala kadami tao. yung mga wala na rin masyadong nagtitinda kasi nga wala nang ang tao. Show around mo dahil. Yes, di ba? Human tripod. Charet. Ito na lang siya. Talagang simpleng palengke na lang. Saka, konti na lang yung nagtitinda ng mga nagtitinda na lang yung mga street food. So ngayon, ito na nga yung truth behind the border. Malungkot, pero ituloy pa rin natin ang rampa natin dito sa Thailand. Sa Tingnan natin Cup. ang mga makikita. At syempre, ang exciting part pa rin dyan, ang pagkain ni Brian ng mga exotic insects and mga worms, ganyan, dito sa Thailand. Correct. Hindi lang ako kakain. Gusto niyo ba yon? Gusto niyo rin, di ba? Kakain ni si Shirley Asia Diaries. Yeah. Sinuportahan kita. So, support ka rin. Bibigyan ko siya. So, tingnan nyo na lang mamaya mga akla ang ating pagkain doon sa mga exotic foods. Diyan lang kayo. Huwag kayong aalis. Dahil pag umalis kayo, sasampalin ko kayo. Shoot ka, bro! Dali! Te, magkano isa, te? Or one time. Ay, taray. Massage. I'll see you camera later! We are back, guys! Nandito nga tayo sa Shoot a Brown Challenge. The moment of truth. Dito tayo sa bilihan ng mga exotic insects. Oh my God, nakakatawa. One of the favorite delicacies here in Thailand. Yes, So, syempre kapag pumunta ka dito sa Thailand, hindi mo pwedeng palampasin ang pagkain ng mga insekto. So we have here iba't ibang sizes of crickets. We have silkworm. Yeah. We have baby silkworm, baby crickets, and of course, the super worms. Yeah, so pumili na tayo ng ating kakainin. So ready na si Bral. Ito na Dalawa kami. Lulunukin or Lulunukin. Munguyain or munguyain pa din. Ayan, YouTuber, di ba? Ba't may chaser? Okay lang, masarap. Harap. Oh, perfect. Sit up. Paglakamain ka din. So the second challenge, the baby cricket. Yes, go Bral. Try. Ba't ka tumatalis? Lumarap ka sa kama. Ayan, nalunok. Lasang ano na siya? Lasang ewan. Pero masarap. Ay, may ganun pala. Let's go. go. Ikaw. No, it's your turn. There you have it, guys. That No, is the another one. Come here to me. Oh. In this one, oh. Yeah, Kat, I'll try this. Yeah, I'll try. Ito, I'll try this one as well. Ah, So, ito na nga. siya naman ang kakain. Cricket. Meron pa rin, no? Ew, 3, 2, 1, cheers! Ang liit. Ano yon?
Mula unang iinom. Ang daya mo. And ito malaki to Oh my God, ang laki. This is a silkworm, guys. So, let's do this and more. Para siyang ano, mata ng isda. Ah, talaga? Eto, try mo to. Ito masarap. Try mo lang. Isa lang. Try mo lang. Try natin. Yun na. Sige na, kainin mo yan. Timix, isa pa. Oh. Last one for Truly Ancient Diary. So go. One more. O, dalawa tayo. Let's cheers. Super worm! Oh, yes. Cheers. Ay, masarap. Parang chicharon. What's delicious in Thailand? Aroy. Aroy. Now we're going to So there you have it, guys. That's Yes. the challenge. Yes, masarap Kain siya. tayo for today. Masarap siya, wag mo lang isipin na insekto siya kasi parang yung taste niya sa huli, malalasap mo na para siyang chicken skin, manok, ewan pa sa halo-halo. Ayun. Ito pa daw. Isa pa, ayoko na. This is grasshopper. Ano? Dali. Ayoko na. Brian, this is a grasshopper. Ay, sorry. Ay. Ano? Ayoko na. This is Meron pa tipaklong, pala. guys. Oh, cheers. Tipaklong. Cheers. Masarap yung tipaklong. Parang siya hindi pinakamasarap. Mas masarap siya sa akin. Crunchy Hindi and siya masarap. salty. Lasang gagamba na ewan. There you have it na nga mga kasyuta. Mission complete. The truth behind the border is Masarap ang mga insekto Yes, sa Thailand. sa Thailand. Aroy, ang insekto dito sa Thailand. Kaya pumunta na kayo dito para matikman nyo rin ang iba't ibang klase ng insekto. Char! Sarap pa ng insekto, mga akla. Another truth behind the borders, mga akla. Kaya pumupunta dito ang mga tao dahil gusto nila Magpaganda at magpabili-bili ng mga pampaputi. dahil dito sobrang mura at talaga namang gaganda ka. At saka kilala to si Abang Mini Mart dito sa border dito sa Thailand at lagi siya pinupuntahan dito. But sadly nga, nangyari ang pandemic, di ba? Nagsara daw sila ng 3 years dito. But ngayon, bumabangan ulit si Abang and he can actually, invite everyone. Oh, Abang, invite everyone! Mabuhay! Mabuhay, baby! Come to Abang Mini Punta Mart. kayo dito. Punta kayo dito! Balik. Balik! So if you are going to visit Danok, so make sure na pumunta kayo dito kay Abang Minimart. Pagtanong-tanong nyo na lang, alam na agad nila kung saan yung location Yes, niya. at marami kaming binili. Papakita namin mamaya kung ano mga papaganda. Pagkain. That's the truth behind our Skin, yes. O, di ba? Only Abang Minimart touches my skin. Who touches yours, bitch? So, yung mga bakla, syempre, i-haul na lang namin ito mamaya. Huwag na kayo mag-inarte ha, kasi nakakahiya na din ang ingay-ingay namin dito. Thank you, Bang! Thank you, Abang! Pagkaraan ng isang dekada. Hi! Good morning mga akla! Sumali ka pa rin tayo dito sa Thailand! It's our second day na nga dito, so parang 38 hours lang naman talaga kami dito sa Thailand at wag na kayo mag-expect na pupunta kami kung saan-saan dahil talagang kakain lang kami dito the whole trip namin dito sa Thailand. So ayun na nga mga akla. Kagigising lang natin at acting-actingan lang yung ginawa ko kanina na kunwari tulog-tulugan pero kanina pa ako gising. Ano lang, update lang tayo mga akla to our second day at mamaya nga Juwelian na rin ang akla kasama si Truly Asia. A few candles later.
Fresh from the bed! Ituloy na natin ang rampa natin dito sa Thailand! Let's go! Tuloy natin ang rampa dito sa Thailand dahil walang tao. Siya Lester ang Bibi Cortez, si El Tucuyo, ligwak sa Miss Universe! A few moments later. Sawadee-kap! The truth behind the border dito sa Danong Thailand ay talagang maraming mga truck, o diba? Ang totoo, the truth is, nasa Malabon na botas lang tayo mga akla. Kaya ituloy na natin ang rama dito! Pagkaraan ng isang dekada. Adi ka ba? Gara na sa Thailand. The truth behind the borders, mga akla, legal na legal talaga ang marijuana at cannabis dito. Imagine mo, tubig. Oh, meron, di ba? Meron din, ano to? Vitamin C. Vitamin C. Meron din. Isa pa. Double dose. Meron pa dito. Kaya sa mga addict, dahil ang pagiging addict ninyo ay suportado ng Thailand. Kaya gora na. Massage. Very good massage. Andiyan pala kayo. Hi mga akla, we're back and we are here para magpamassage. And another truth behind the border. Dito lang, sa border na ito, makita ka ng spa for massage. Kung saan pwede ka mag-inuman afterwards. Kaya naman, diba? Party after massage. Dito lang yan. Massage. The truth of massage. Mga akla, totoo nga. Isa sa mga totoong eksena dito sa border ay may pamassage talaga. Just to wrap up our trip here in Thailand, syempre kailangan naman namin magpa-fresh. Pagod na yung pa ako, Diyos ko dahil. Para akong maanos na, o di ba si ate? Ito ba yan? Mamaya na lang ulit ha. Paparelax na kami nila. A few Campbell later. And there you have it na nga mga akla. Diyos ko, pagod na si akla. Dito na ako matutulog. Shootang ina, ayoko nang bumalik sa Malaysia. So yun na nga mga akla, I hope na nag-enjoy kayo sa ating 36 hours, more than 36 hours trip. Dito lang yan sa border natin sa Thailand. And sana nagkaroon din kayo ng mga ideas sa mga totoong the truth behind the border. Samahan niyo ulit ako sa susunod natin mga vlog. Yun lang mga akla, ayoko na magsalita dahil pagod na ako. See you again sa susunod na video. Bye mga akla! Shoot na kayo!